Parang mangan. Doon ay papulot ko. Ngayon mga kamay. Ito pansin. Atin naman pag-uusapan ngayon mga kadiskarte kung kumikita pa bang ating mga pato natin. So yan. At bago natin sisimulan, pakilala ko muna itong bagong baboy natin. Nabili natin to ng 7,000. Anong buntis to mga kadiskarte, may anak na yan. Malapit na mga anak yan. So yan, nabenta na natin kasi yung malaki natin. So kumita tayo ng 15k doon at binili lang natin ng 1,500. So yan, kumusta naman din natin itong mga pabo natin mga kadiskarte. Tignan nyo, marami tayo ngayon yung maliliit na napalaki natin ngayon mga kadiskarte. Alam nyo naman yung mga nakarang video natin ay talagang napakarami nun. Tignan nyo ngayon, meron tayong yung mga maliliit. At hanggang ngayon mga kadiskarte, nagpapakain din kami ng mga ganon. Yung tinuro ko noon na balangig. Para mas makatipid tayo mga kadiskarte. Yan yun, yayay. Tinatad-tad lang namin dito at syempre kumikita din naman. Mustahin din naman natin, hanapin natin sila. At syempre umaga ngayon talagang magkakape tayo. Ang oras ngayon ay nasa 6:20 ganun. Yayay, tignan nyo mga kadiskarte, nakikita nyo ba? Mas madami kaming maliliit ngayon. Tumatakbo sila kasi takot sila. Kung nakikita nyo talagang madami na din sila ngayon. Yung maliliit namin ngayon nasa 12 na piraso ata mga kadiskarte o 10. Madami din naman kaming mga pato dito. Tara naman pag-usapan yung main na topic natin, yung pato mga kadiskarte. Ano nga ba yung kumikita pa ba yung pato dito ngayon sa 2022? Yun yung pag-uusapan natin. At masasabi ko sa ilat talagang napakalakas pa din mga kadiskarte. Napakalakas, sa sobrang lakas ang bilis maubos. So yan, ito naman itong mga maliliit natin. Yayay. Tingnan nyo naman mga kadiskarte, talagang napakadami pa din ng pato natin at hindi pa rin nagbabago. Hindi pa rin nagbabago ang lakas ng pagdami ng pato natin kasi hindi pa rin tayo nagbabago ng pagbabakain at kung ano ang karapat dapat nakakainin. So yan, may share ako sa inyo, may namatay na isa. Alam nyo ba kung namatay nito? Pwede yung rason ay talagang sa sobrang crowded talagang napasama na siya sa natapak-tapakan or kaya nagkasakit siya. Normal lang yan mga kadiskarte yung medyo may mamatay. Kaya huwag kayong mag-alala, normal lang yan sa buhay. Talagang meron na una, meron na uli. So yan mga kadiskarte, napakadami pa din. At ang sabi ko nga, tulad ng dati, huwag natin kalimutan tong tubig at saka yung kakain nila. Pero yung pinaka-importante yung tubig mga kadiskarte. Kahit 3 araw lang kayo magpakain ng kakainin nila basta meron silang tubig. Yan yung pinaka-importante sa pato. At syempre, yun na yun mga kadiskarte. Yun yung mga pabo natin ngayon. Tignan nyo. Ang natira lang na malalaki natin nun nasa 4 lang kasi binenta natin lahat nung Pasko mga kadiskarte. Madami kaming nabenta doon. Halos ang benta namin sa isa nun nasa kumikita kami ng
1.5 at saka 1.7. Sobrang laki yung mga yun kasi halos isang taon namin pinalaki mga yun. Talagang sobrang sinagad namin yung laki nila. So yan, dito naman tayo sa mga pato natin na pwedeng pagbenta. So ang masasabi ko lang mga kadiskarte, itong mga pangbentang pato natin ay naubos na din. Kaya alam nyo siguro hindi ako nakapag-video kasi naubos sila. Pero ngayon ang dami na naman nila, so yan sibong na din sila itong mga to. Ito na yung mga sibong natin mga kadiskarte. Linagay na namin dito kasi alam nyo nga sobrang crowded na dun, so pinunta namin doon. Ay dito. O, tignan nyo, ang dami pa rin. Tignan nyo yung mga nakarang video natin yung madami pang malalaki. Ngayon ubos na kasi malakas talaga yung pato dito sa Burgos. Ang lalayo pa yung bumibili, talagang pato is life sila mga kadiskarte. Kaya kung ako sa inyo, ipasigatin nyo din yung pato dyan kasi malakas din naman ang kita at saka simple lang naman gawin. Hindi ko naman sinasabi na magpato na lang kayo. Ang sinasabi ko magkape tayo ng umaga at gawin nating sideline ito. Kasi hindi naman mahirap talagang simple lang naman mag-alaga ng pato. Paggising sa umaga, maglagay ng tubig at saka syempre pakainin na din. Pagka uwi ng hapon at syempre lagyan ng tubig at syempre pakainin na din. Ganun lang naman mga kadiskarte, simpleng bagay. Pero kung nagbenta kayo talagang nasa libo naman mga kadiskarte. Hindi naman natin sinasabi na yan na lang yung kita natin. Yung bang sideline lang mga kadiskarte, parang laruan lang. Kahit pa paano syempre kumikita din naman. Lumalabas din naman. Alam nyo mga kadiskarte, kumikita na nga lang kami sa pato at yung ginagawa namin yung kita ng pato pinapalabas namin na doon. Lumalabas sila kapag nagbebenta. Yung bang labas na sa kita, ganon. At may mga pabo pa kami. So it means yung pabo namin talagang neto na yun kasi napapasama naman sa mga pato namin yun. So talagang kumikita din mga kadiskarte. At update nga pala mga kadiskarte. Ang pato namin ngayon nasa 170 per kilo na, so nagmahal na kami mga kadiskarte kasi talagang ang mahal naman na yung bibilin. Pero yung mura na mura pa rin yung mga kadiskarte. Alam nyo kung bakit? Kasi nagtanong-tanong din naman ako at nag-research ako sa mga medyo malayong lugar. Nasa 200 per kilo na sila mga kadiskarte at yun yung standard ng pato, 200 per kilo. Pero kami dahil gusto namin makabenta at mas marami yung customer, ginagawa namin 170. So yan, napakaganda mga kadiskarte. Paggising sa umaga, yan yung makikita mo mga kadiskarte, napaka-enjoy yan. So yan, tignan nyo naman talagang meron pa din yung mga tubig nila. So masasabi ko ngayon 2022 maganda pa rin yung kita at hindi nagbabago mga kadiskarte. Walang pagbabago. So yan, kumustahin din naman natin itong mga itlog nila. Kung maganda pa ba yung pangingitlog nila o hindi na. So yan, nakikita mo mga kadiskarte, talagang nangingitlog na sila. Mamaya pipisa na yan. So yan, tignan nyo kasi ganyan yung proper na itlog nila, yung bang gulong, ganyan mga kadiskarte. Ang dami din kung nakikita nyo lang talaga, ang dami, ganyan. Meron pa dito mga kadiskarte, meron din dyan. So yan, alam nyo ba, may share ako sa inyo na may mga manok kami dito na hindi pumupunta doon. Yung bang may sarili silang buhay dito, kagaya yung mga yun. Dito lang sila, hindi na sila pumupunta dun sa kung namin. Ang lalaki na nila. Hindi nga namin ito nauulam kasi dito sila nabubuhay. Ang dami pang manok doon sa bahay, tapos meron pang dito. Ang lalaki na nila. Sarili na lang sikap na buhay yan. Dito lang sila kumakain. Dito. Ang lalaki nila.
Alam nyo ba mga kadiskarte, simpleng bagay lang naman to, hindi ko naman sinasabing ito na yung main na pagkakakitaan natin, yung bang sideline lang. Gagawa pa rin tayo ng paraan na kung saan mas malakas yung kita natin. Itong sinasabi ko na to, yung bang kung wala kang makain at gusto mo kumain ng tinola, so yun, maghuli ka lang at kakain ka na. Yun yung magandang buhay mga kadiskarte. Yung bang hindi lahat ng bagay ibibilhin mo pa, dapat meron ka ding kakainin na hindi mo na kailangan bilhin. Kaya yun yung maganda dito mga kadiskarte. Mag-alaga tayo at kumikita pa tayo ng kahit papaano. Kahit papaano sabi natin kumikita din naman ng libo kung napapadami mo sila. Kagaya ng pabo kumikita ng 1.5 per head yon. So maganda din naman yung kita talaga mga kadiskarte. Pero sabi ko nga, hindi natin i-focus ang buhay natin dito. Yung bang, sakto lang. So, ang masasabi ko ngayon, 2022, maganda pa rin ang kita at pagpatuloy nyo pa rin ang pangarap nyo pagpapadami ng pato kasi magtatapos ng ating programa. At salamat sa mga pagsuporta nyo mga kadiskarte at sana pagpatuloy natin na lumago tong channel natin para makatulong pa rin tayo kung paano nga ba mabuhay ng mga Ilocano. Ang Ilocano mga kadiskarte madidiskarte yan. So yan, tatapusin na natin ang ating programa at umagang ngayon nasa 6:30 PM na. So sana po may natutunan kayo at sana nag-enjoy kayo. Tan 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 tan. Panda. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family.